Warong Naya Parabal, doing Thokpa Bonomeka. Like the Nayono, like my mouth, I don't know my money, I can. Sanana Konda, Tanopa Konda, Matabotan. I own a long song for a home. Langjana Mapantari Matamo, Langjana Mapantari Matawi, Kundam Nadia Harakam. Lajana Mirono, Naparnamo, Lyrical Winaria Harakam. Hawaii Nangia Samba, Miriam Nangia Samba, Bujiga Winigal Jari Harakam. Pai Bungo, Nakino Logidi, Hawaii Punakura, Hari Sama Sinan Sam, Amai Samani, Mirai Bakanana, Panganda Pongai Bakanana, Dibu Yomamna, Tangjali Lai Pakang Bagi, Yato, Sana Gina Sangayim, Tiva Sana Paman Matakam, Lupa Gina Takan Makadam, Kaliana Pantama Ani Nam. Sajina ani thokung thok abana ani han bagunga Halaw nang imathoy kang Hawdong umay sana jarang Ngasi paraw yayga paragan Minasi gagulaw yakirakam Naminasingong Taliman niyang magkumuha Ngasi na paraw nung jadang Kaliang napanhawanin mo, siwa na kinay mo'y talagi, umasangin, ang lagi po hayagin. Nadalim tumang nadiyasaw bakari mo kaya kibig. Sagay ng inayasang, lalo ng inahayoy, pari mo kaya Singil layang lay minaram matawing hayang matawang naram Ay mo hayang inong kaya ng alawani Singil layang kataso kalaroy Singil layang lay kalangkat ko kalaroy ko Nang kuijang kana. Ben batik to isto wala. Ay mo Napari na mong kaya kibingat mo ng gisangay na sumang. Nabuhay kundi ang lawasong, kaya ninong tayo ng alamadilong gagaroy. Ay, buhay may limang. Limang nang yamay mang, kaya buhay samok na lungang apay na dakanang. Lai cái này siêu mắc cả bù nhau siêu năng cái siêu phong siêu này cái này phong bất phong phong ra đôi phong mà đây mai tiêm mà cái nào là nhà xây băng cái này là nhà mang ngon thiên long làm là phần lấy nó đã một phần Pinanuhon man ang hanap ng Sangaling yan ang magtamo ay nadal Abis sang na siya. Amay nani karamdam Iko na miyak Mayroon lang ang kailangan ang ambang Inungtay na magtamo nga labari Tugay lang na kay masukay Leroy ko Langin Habi na sila sa laki Di mo mani makaw Di ba piro makaw Di ba sung
Kaya yung kailangan di mo na pa pinangaroon. Pagkawin pa ibong paling may biyamang. Di mo na nilaroy tangay ngay, yung malasangin ng kapingay. Nadaya na kung mulala sa wanapan na mong kayagang. Kagay na minayag sa napari na mong kayagabong. Kung sinong dadag na kung daparin mo. Pari kung sibaw, imunong sambang, matapalag akong pinabirang. Kalimay di masina masuntara padat. Napari na mong kaya masin, pari ang masinarabang, imong mamangay na may salang abad. Wala pa na kung may kundala kamatag na. Singin nila lang, lasing talag kanin, ang ginahirang lasing talag kanin. Napari na mong kaya pilina. Pali ang mga sinang, ang kawamangay na rabang. Mapari ang mga sinarabang ang mga makay na rabang. Mapari niya, kaya maging mamong kaya maging namatang. Pali ang sabi, kaya pantong sa patayalang. Mathangin kaya maging masaraw kaya may salang maging. Mapari sila bagi mamong kaya bagi damang. Hinatin kala mo iba mo. Paliyam na pagkawan nila ang yembang. Mga lumay, ibigan na rin Napari naman siya na kanilang ano. Namo mamakay naman sa lang ang bilang ano. Napari naman kaya pili ko na muna yung tong ko din. Mga taga-pa naman. Ang dawa na dawa mo. Napari sa taga napari sa mo. Namanay mo. Dali na lalakan. Dali singaw mo yun. Sumo mo. Pinabilang. Dali may mati karapadan. Di mo na padamalay mo padamang. Tindanay ka padamalang ayalang. Kalian dapat kawarin si oleh wajah dengan masamin ketinggai matam. Nalayan pulang jawab, pari mo kaya lagi. Sagay na pinayip sana doon Pinoy pari mo kaya. Namula yung tong. Imulay mo yan ang mga panangamag. Kaya nga lungin hanap ang walang namudatan sa bilang mo. At hinat po ang bilang mo. At ang sungot ang bilang mo. Ay balapan bilang mo lang mo. Balapang bilang mo. At haba nung ay batam lang ba kung Sacara mo. Mata mapala masunamang na. Ay di sa galay. Iulay ko nung mapulang na. Pari mo na mo yung ponga matatikada na. Hoy lang ang namo ko dyan among. Masigi matulay na tarang padating. Ipahibong. Pahibong. Apari na mo kaya kisin. Langgang na pare at pang. Kadang malisin kasat, mahiram, masingin naman sa Laiharaoba. Lapi lang na kundila mo, nailang na kundila mo. Ayong nangalapon, sabi naman nung nangalapon sa nilang mo. Pahibo mo, sige
Amai tanggi larang na tiyak ay na pandi na muna. Hindi na masahe na ubin, tangi masahe na ubin. Umano sa natin do'y di lang walang dahil magkabulaw. Nailima, lalima sila abin. Palihima, ibima, palihima na. Ay kita kalang karisong, palihima na putok piridong. Walang itatali kaloy na riharabang. Awang nakabuaso papaw ginapawang tali magdamuni. Kagayet sa ilo'y patay dahil kibang asawa parimong kaya kibiti. Wata pada naman sa kailagay kanabang. Kung daw na balay tao na masabong ako naman. Makay na marungsong na bagidamang. Kalayoso ng utang. Lain sang saya. Speaker yang hai kam ke speaker mic se para to jeba. Mo kon thuyu pura. Mic mo kun pai do. Simo khoyong lain thogi. Khalai marong sane alo.
Ôi cái đấy cái ngay mà nào tới tay ra cái đó nó cái ngay mới tay à comedy role Stand. Sundok si Singulai Sundok si Kwai Tara Sukari ni Makanga Kangan Jage Kung si Kumja Sigi Lukong in Tawapan ba Imay di mangal pang Tui di Balim Pantawan ni Makiharaw Matui Pang Lukong ay sana ba Tula ba na pari na mo mani mga Singulay Gilang Olang Dailaw Sing Hapang Bakiyong Sing Hapang Mga Singogi matik na talba na ko yung mga nadihata. Hay yun daw yawan na dito mo ila hay yun daw yawan ng mga asko yaral kaya mo. Apang na tayo ng sanikal na nangakiyo din. Tuwala ba na pari na mo kuno na sinusipapang na. Hanap ko rin din. Ano ba? Kadi kumanta ng sinjake ay ko'y video ng video sila na ako sinse. Kadi kumanta ang sakawge. Kadi ginuhara matam na sidi. Lahat ginit lang soy kadraba, kay kadraba, hauram pa rin. Aduna, nakoy na live thaba, video thaba. Suguma na tawba sinase. Yari ba makagi? Taubida na bahay na hanahanan ng sinjari maramdi ay siya umanglay kan ba pun malug ukal na yang na warning tira ba isuka magkakay siya kamay tawgibo mori kundulay niyan dito tangon sahab na bahay niyan sa pada rewan ta so ay aroy siya kari ay ni losan ni mayama mana Indo na nga ako na siya, nakulang laibani, aduna. Ay ko'y nasimu matawkan mamatanda, wahi sama, nang bagi manungda, wahi ahong kag mayang nung na bahay na silo at oram do. Bayan sa kanungay na nalok ka agad hagat tigan. 90 ga, sabihin kong ba, asong mangang ba, lagi nilang kaya na matawag buti-buti. Hagat piloy. Aduna, matiap mayam tuna. Wakil na lang tuna kunse. Yam na kari hai ni. Yam na warning le lo ni ma hai do kunse. Ai si mo le mo di na dia kunse ha mo si long. Aduna. Sundok si. Ai koi na. Harau kung hi se. Yam na mapung tha na he na phajana myang ki kung sin na sana se hai ba le ga di. Koi video number si makran lesi nung ji nung gai marta ligi masir marta jagoi sawana lagjila ko kyam ko jagoi sang doi no thok kana na ba nung gai ki soi jana tau bi mayam de di mai Tàu nghe ta video 우리 이제 받아보자면 여러 가지 phải sự tham một.